Hello guys at welcome muli sa aking garahe. Kamusta naman ang weekend nyo? Ngayon ang gagawin natin ay maglilinis tayo ng windshield ng Hyundai Accent na ito, no? Dahil sa nakatenga lang sa garahe, hindi tayo makalabas sa lansangan, hindi natin may drive, madaling dumumi ang ating mga sasakyan. Actually kaka-car wash lang nito nung isang araw pero madumi na ulit. Marami pa namang hayop dito, may mga pusa dito, maakyat sa sasakyan, hindi mo naman mapigilan. Hindi ko naman magawang saktan, pero yun yung mga factors kung bakit dumudumi yung ating sasakyan. Yan. So pakita ko sa inyo yung loob ng windshield na ito. Makita nyo kung gaano kadumi. Nandito tayo sa loob ngayon, makita ninyo ang windshield, talaga napakadumi. Kita nyo yung mga likabok na yan, mga marks na yan. Mahirap na linisin yan. Sa dashcam ko makita nyo, akala mo umulan ano, pero mga likabok yan na dumikit na sa salamin, no? So paano ba linisin to? At ang magandang tanong, paano ba mag-detail ng windshield? Yan ang ituturo ko sa inyo sa vlog na ito. Okay, bakit ba napaka-importante na malinis ang ating windshield at yung buong mong salamin ng sasakyan, no? Well, sa totoo lang, ang salamin natin, no, ng sasakyan, yan yung ikalawang malaking part ng sasakyan. Bukod pa sa paint, ang nakikita ng mga tao ay yung glass, no? Kaya kapag malinis ang paint, yun, maganda tignan ng sasakyan. Pero pag malinis ang salamin ng ating mga sasakyan, mas attractive lalo ang ating mga sasakyan, ano. Yan, mas dagdag reputation yun para sa atin. Kaya, ang gagawin natin dito, hindi lang linis. Ang gagawin natin, detail, no? Kung dinidetail ang paint, dinidetail din ang salamin. Yan. Kaya, makakatipid kayo ng malaki sa DIY job na ito, no? Imbis na magpa-detail kayo sa mga detailing shop, kayo mismo ay makakatipid dahil kayo mismo ang gagawa. At talagang masasatisfy kayo kasi kayo mismo ang nagtrabaho dyan, kayo mismo ang naglinis. At ang mga gamitin natin dito, hindi naman mamahalin, ano? Mga simpleng mga tools lang ang gagamitin natin sa pag-detail ng windshield. Yan. So nakita nyo kanina, napakadumi ng windshield, ano? So paano ba natin lilinisin yan? Pero bago tayo maglinis, no? Kung first time nyo dito sa akin channel, pakisuyo na mag-subscribe kayo para marami pa kayong matutuhan na DIY job at maintenance para sa inyong mga sasakyan. Yun. Grabe. Muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa So ito guys, yung ating mga gagamitin para mag-detail ng windshield, no. Siyempre, unang-una itong dust feather, no. Kung meron kayong ibang klaseng dust feather, okay lang din, no. Pangtanggal ng dust. Yan ang unang-unang gagamitin natin. Siyempre, pagkatapos nun, meron dapat tayong mga malinis na basahan. So itong basahan na ito ay binili ko sa palengke. Ito yung mga ginagamit ko talaga sa sasakyan ko, no. Hindi ako bumibili ng microfiber cloth, though talagang ang panlinis talaga sa windshield tsaka sa sasakyan, microfiber cloth. Medyo namamahalan kasi ako doon, although mura lang naman yun para sa inyo siguro. Kasi mas mura ito, no. 20 pesos isa lang to eh. Yan. So parehas lang naman ng trabaho yun. Nakakakuha rin naman ng dumi ito, kaya para sa akin mas maganda ito. Yan. Pero kung mayroon kayong microfiber cloth, mas maganda yun ang gamitin ninyo sa inyong sasakyan. Siyempre, meron tayong glass cleaner, no? Itong glass cleaner na ito ay nabili ko sa supplier ng aking sa laundry shop ko, kasi meron akong laundry shop. Yung supplier ng detergent ko doon, tsaka ng mga Fabcon doon, meron din silang mga pangkotse, pang sasakyan. Ito ay glass cleaner para sa sasakyan yan. By gallon to. Pero kung meron kayong ibang brand ng glass cleaner, ayos din yun. No? Pwede nyo gamitin. Huwag nyo lang gagamitin yung may mga
chemical na masama, ano, tulad nito. Yan, yung may mga ammonia. Yan, huwag kayong gagamit ng ganun. Ito yung ginagamit kong brand dati, ubos na siya. Pero wala na atang ganitong brand ngayon sa mga auto shop, di ba? So, tubig na lang ito. Yan. Kailangan din natin ng tubig. Yan. So, kailangan din natin ng clay bar. Yan. So, chop lang natin ito, no? Kuha lang tayo ng kaunti. Pangtanggal ito ng mga dirt sa glass natin, no? Usually ginagamit din to sa paint, no? Pangtanggal ng mga spalto na dumidikit sa paint. Ito ang ginagamit diyan, clay bar. Pero gamitin natin ito diyan din sa windshield. Pangtanggal naman ng mga dirt din sa ating windshield, no? Mura lang to, guys, no? Lagay ko yung link nito sa description para alam nyo kung saan makakabili, ano? At pagkatapos niyan, meron din tayong car wax, no? Although itong car wax ko ay medyo luma na, no? Maubos na, no? Kung meron kayong bago-bago, okay lang din, ano? Any type of car wax, no? Pwede nyo gamitin. Pero mas maganda yung Carnauba, no? Carnauba wax. Since napaubos na ito, tatry natin tong liquid wax na ito. Yan. Hindi ko lang pinapakita yung brand kasi baka magkaroon tayo ng issue, no? Yan. So, hindi naman ako sponsor na ito. So, try natin itong liquid wax, no? Pero usually ang ginagamit ko itong paste, no? Yan. Kung meron kayong paste, mas maganda. Okay? So, yan yung mga gagamitin nating mga tools. Simulan na natin mag-detail ng windshield.
Alright, ito na yung ating car wax, no? So lahat ng surface ng glass, lagyan natin, ano? Tsaka mag-apply tayo ng counting pressure kapag ka nilalagay natin yung wax sa ating windshield, ano? So yan lang natin tong wax dito sa windshield ng mga 10 minutes, no? Bago natin i-buff. Alright, ito na yung ating end product. Makita nyo naman na super linis niya, super kintab na niya. At wala nang mancha sa windshield, no? Masarap na mag-drive pagka ganito kaganda at kalinis ang inyong windshield, no? Yan. So pakita ko sa inyo yung before and after, no? So ganun lang mag-detail ng inyong windshield. So gawin nyo lang to sa lahat ng mga salamin ng inyong sasakyan. At kapag ginawa nyo ito, no, masasatisfy kayo kasi kayo mismo ang gumawa. Na-exercise pa kayo, no guys, no? Yan, syempre may effort din ng kailangan kapag ka nagbabuff kayo ng wax. At nakatipid kayo, di ba? Mahal kaya magpa-detail ng glass sa mga detailing shop. Yan. At sigurado pa kayo na pulido yung gawa, di ba? Kaya kung nagustuhan nyo guys itong video na ito, no, natuto kayo, pakisuyo naman na i-hit yung like button at mag-subscribe din kayo sa aking channel. Subscribe kayo para marami pa kayong matutunan na mga DIY maintenance sa mga sasakyan. At hit nyo rin yung bell icon na yan para updated kayo sa mga new videos ko, no. Maraming salamat sa panonood guys, ano? At sa uulitin.